So that's the reason why they are being hung for their souls to freely roam around. And yun po yung isang sinabi ko sa inyo or isang rason kung bakit sabi ko sa inyo huwag na po kayong magsigaw dito. Kasi yung mga souls ng mga yan freely roaming around. Okay? In other words, they are amongst us. So pagka November 1, yung pinagsisihandahan na po namin is dun na mismo sa mga bahay ng mga yan. Okay? So for in we will offer them a certain food, what we call the atang or ganon, a food for the dead po yung ibig sabihin nun. And sila na po yung pupunta or dadalaw dun mismo sa bahay na yun and dun sila kakain. Well, literally, hindi mauubos yun. Okay? So it's just a belief. Now, ano pa po yung mga tanong niya? Paano inakit? It's just what they call through basic scaffolding. Paggawa lang po ng mga patungan and using giant ladders. Tapos mauna po yung kabawang. Pagkahapon darating yung patay na buhay nila. Okay, tapos ilalagay yung patay. Siyempre, panghuling ilalagay yun sa kabawang. Okay, so anymore? Ano ka ready na? Random na tao. Walang sining. Lahat po ng nilalagay dyan, it's what they call elders. And there are certain requirements kung Diyan ka. dyan ka. Okay? So, yung mga requirements po yun is what they call